Good day mga ka-DIY, Mac Garage again. So today guys, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng spark plug. Yan. Tanggalin nyo lang yung mga tornilyo. Okay, 1, 2, 3, 4. Ayan, tanggalin muna natin pala to. Ayan, natanggal nyo na yung cover. So may kita nyo dyan, after nyo ma-remove yung cover, meron dyan coil, ignition coil, 4 yan. Okay, sa mga bagong sasakyan guys, is gumagamit na sila ng individual ignition coil. So kung mga late 90s naman yung mga sasakyan nyo, gumagamit sila ng distributor. Okay, usually nandito yun, kaliwa or kanan. Okay, so and then meron yun tension wire. Okay, so yung tension wire nakapasok yun dito sa mga spark plug isa-isa. So yung iba naman sasakyan is kumpleto yung kanyang coil, isang buong coil, ignition coil pack kung tawagin. Meron naman yung iba na sa labas. Okay, so dito naman sa sasakyan na to is usually guys yung mga modern car is gumagamit na ng separate or individual ignition coil. So dito sa Kia Rio, ang gagawin nyo lang, tanggalin nyo lang yung mga bolt. Okay, itong lock na yan ng ignition coil. Okay, so 4 yan. 1 2 3. So yan guys, tatanggalan natin yung tatlong lock. So if ever man na magbalak kayo tanggalin yung connector ng ignition coil, mas mainam magtanggal kayo ng battery terminal or negative terminal battery para maiwasan natin yung maaring mag-short ng mga live wire. Okay, unahin nyo dito sa number 1. Yan, itaas nyo lang muna ng ganyan. Okay, so angat nyo dito. Yan. Okay, so yan. So hindi kayo malilito kung saan nakalagay yan. Okay, kasi nga yung wire niyan is may ikli, hindi pa pwedeng magpalit-palit. Okay, so nandito sa loob guys yung kanyang spark plug. Okay, so yung pantanggal spark plug is 16mm. Okay guys, pag lumuwag na lahat, pwede nyo gamitin tong coil, pang-angat, pantanggal, tulad nito. Yan. Okay. So, pwede nyo gamitin yan, ganyan. Or pwede naman kayong gumamit ng magnet. Pagka nakuha nyo na guys yung spark plug, inspect nyo lahat kung pare-pares sila ng sunog. Okay, so ito so far yung engine nito, yung ganitong sunog is good condition. So gamit kayo ng iridium spark plug, mas maganda yan. Yan, so tignan natin yung gap ng dalawa. So, kitang-kita nyo naman parehas na parehas pa rin yung gap nya. So, ibig sabihin good pa yung isang yon. Pero as I said, binilihan na ng may-ari. So, palitan na natin. Okay, so now nalagyan na natin yung spark plug. So, paglagyan yung spark plug niya, huwag nyong ihulog basta-basta. Kasi pa maaaring matupi yung kanyang tip. Okay? So, hulog nyo lang dahan-dahan. So, ang maganda guys, ang practice na maganda, kapag lagi kayong, hindi naman lagi. So, kapag nasa tama lagi yung pagpalit nyo ng spark plug, is makakasave kayo ng pagpalit ng ignition coil. Okay, so, kasi pagka hindi kayo nagpapalit ng spark plug sa inyong sasakyan and mataas na masyado yung mileage, ang tatama ng
ang tatamaan is yung ignition coil nyo. Ito. So ang ignition coil is mahal. Kada isa niyan is nagko-cost ng 3,000, okay, sa Pilipinas. Okay. So yung spark plug is magkano lang, mabibili mo lang siya ng 2,000. Ay, 2,000. Oh, tama, 2,000. Meron 800, di ba? So, yun. So, ingatan nyo guys. Lagi kayong tumingin sa inyong manual, sa inyong user manual, nandoon kung kailan pwedeng palitan yung inyong mga spark plug. Kada ibang modelo meron yun kilometer kung kailan pwedeng palitan or year. Okay, so guys, babalik na natin yung ignition coil. Okay, yun lang, sabay-sabay yan. So sa mga subscriber ko guys, alam ko hindi pa ganun karami yung video natin dito, and hindi pa rin tayo marami. Okay, so kung naghahanap kayo ng ibang video na wala pa naman dito, or mga magdi-DIY ko is wala pa naman dito sa aking channel, pwede kayo guys pumunta sa mga ibang mechanicum vlogger katulad ni Jeep Doctor, Easy Garage, okay, Easy Garage, and Master Garage. So yun, pwede kayo mga legit yung mga yun, yung tatlong yun. Tsaka marami na silang mga videos. Ito natin cover. Yeah. So mga followers din ako ng mga yun guys. So, pwede rin kayong pumunta doon. Enjoy din manood doon, lalo na sa Master Garage. Marami kayo guys matututunan. Kahit kaming mga mekaniko, yung mga knowledge namin is laging ina-upgrade. Yung knowledge namin hindi is stable guys. Kailangan namin laging mag-upgrade, manood sa mga mas maraming experience tulad ng Master Garage. Mas marami silang mga experience, especially sa mga diesel engine. So doon sa atin sa Pilipinas guys, okay. So ayan guys, ganun lang kasimple magpalit ng spark plug sa isang sasakyan, and I hope na gusto niyo yung video na to, and huwag kakalimutan mag-like and subscribe na rin kayo guys, and huwag kalimutan mag-comment kayo guys kung may mga gusto kayong gawin video or gawin natin content para sa ating channel. So we'll see you again guys with my next video. Bye.